Hello YouTube! Kumusta? Kumusta mga beshi? Kumusta ang mga beshi ko? Ayan. So, ang ating video for today is another product na naman para ma-improve ang ating metabolism. Pack na pack din itong video na to para sa mga constipated dyan na katulad ko. And also sa mga nagda-diet. Okay. So, another coffee supplement na naman ito na very good ang naging effect sa akin. Actually, medyo marami-rami na rin tayo na-feature na coffee or diet coffee dito. Andiyan na yung MaxiFit, andyan na rin yung Slim Pro, kung ano-ano pa, diet series, ayan. Meron pa nga atang Collagen, if I'm not mistaken, ayan. Ito naman, beshi, ang ating ibibida for today is another coffee. And beshi, ang kaibahan naman po ng coffee na ating titimplahin for today is marami siyang benefits or marami siyang ingredients na beneficial talaga sa ating health. And not only that, beneficial din sa ating panglabas na anyo. Okay? Panglabas na anyo talaga yun. I mean, yung ating skin, ganun po. Ayan. Okay, and if you're interested to know another amazing coffee product, please stay tuned. And let's begin checking our amazing coffee. Let's start checking the packaging of our coffee. Okay, so nakalagay po siya sa isang karton. Ayan, I will let you see sa malapitan. Okay. Alright, so 10 sachets and 20 grams each. And yung shelf life po niya is 2 years. Itong hawak ko is manufactured last 2021. And of course, hanggang 2023 ang kanyang shelf life. Itong FITREME coffee natin, beshi, is not okay na itimpla sa cold water. So, hot water lang po talaga siya. Okay? And one thing na nagustuhan ko sa ating FITREME coffee is meron na po siyang hazelnut flavor. Ayan. Yes, beshi. Among sa mga kape na aking na-review, ito lang yung may hazelnut flavor. Actually, tamang-tama kasi favorite ko po talaga yung hazelnut flavor na coffee. Ayan. Okay, so timplahin na natin ang ating FITREME coffee. Alright, so let's do the magic. Titimplahin na po natin ang ating FITREME sa isang cup of hot water. Hindi po siya pwede sa cold. And then we just mixed it slowly, and then we could enjoy the benefits and the taste of our FITREME coffee. So, eto na ang ating tinimpla. Promise, ang sarap. Meron akong pinatry ng FITREME and yung comment nila, beshi, is medyo mahapdi daw po sa tiyan. Kaya I advise them na i-take na lang nila after meal. Kasi ako ganun din, beshi. I take this coffee every after meal. Kasi acidic din ako. Pero so far, wala naman akong naramdamang paninikip or hapdi sa tiyan. Kasi everyday ko siyang tinitake, beshi. Particularly gabi. Kasi don't quote me on that, beshi. Kasi ang aking work ay panggabi. Start ng 11 p.m. Okay, ending siya ng 8 a.m. So from that time, hindi ako kumakain ng kahit ano, liquid lang. So itong FITREME coffee, ito yung iniinom ko. So bago ako umalis sa amin, beshi, or bago pa ako pumunta sa work, is kumakain ako ng konting oatmeal and konting ulam, kung ano yung ulam namin, ganyan. And then after that, sa office ko na po, titimplahin itong mga coffee na nire-review ko. So, ito yung ating FITREME coffee for today. Ginagawa ko, beshi, 2 sachet ang nilalagay ko or tinitimpla ko
dun sa ganitong tumbler. Siguro, if I'm not mistaken, 4.5 ml na water. O minsan, pinapaabot pa siya ng 500 ml. Syempre, beshi para matipid. Pero okay lang naman. Wala itong yung bigla ang pagpupup o yung pagkainom mo, pup ka kaagad, no? Hindi siya ganon. Hindi kanya bibigyan ng beshi, ng, ng emergency time. Ganyan. So, ang effect niya, beshi, is yung bowel movement mo everyday. Doon sa tamang time, hindi siya yung parang style LBM. Sorry kung may kumakain. Hindi siya ganong style. So, you don't have to worry. Hindi naman hihilab ang tiyan mo then magpupup ka. Hindi siya ganon. Katulad ng ibang nakakapup na coffee. So, safe mo siyang inumin. And, syempre, pag nagpapa-breastfeed ka, I suggest wag muna or consult your OB-GYN or yung pedra ng anak mo. Kung masasuggest niya na you could take these kind of drinks or diet coffee kung nagpapa-breastfeed po tayo or kung pregnant tayo. Beshi, ang sarap nito. Para sa akin, masarap. And, kung ikaw ay nagtitake halimbawa ng mga supplements like glutathione capsule or collagen powder or collagen drink, you could drink them along with this coffee. Wala namang problema. And siya nga pala, active ako buong shift ko. Hindi ako inaantok kapag ito ang iniinom ko. Thank you at pinanood mo ang video na to. And before we end, I would like to let you know ang ingredients or ang active ingredients ng ating FITREME. Ang mga ingredients po nito ay Salacia extract, Garcinia cambogia, green coffee bean extract, L-carnitine, psyllium husk fiber, hazelnut flavor, at ang ginamit pong pampatamis is stevia. And also, non-dairy creamer naman po para medyo mag-blend ng tamang-tama lang ang lasa ng ating kape. Ayan. So, ayan na lamang po ang aking video and review para sa ating FITREME coffee. Kung gusto mo po na mag-order ng kape na to, don't hesitate to click the link down below kasi nilagay ko dyan yung kanilang link sa aking description box. And also, if you could check out their page, like their page, and share their page kung nagustuhan mo ang kanilang FITREME coffee. Okay? And also, Beshi, kung hindi ka pa nakasubscribe habang nanonood for today, pwede ka namang mag-subscribe. Welcome na welcome ka. And also, give it a shot na i-click yung notification bell natin, Beshi. In that way, whenever I upload videos for more product reviews, updated po tayo. Okay, dokes. And also share the video. And comment down below kung na-try mo na. And if kung gusto mong umorder ng ating FITREME coffee. Kung meron kang katanungan or kung meron kang gustong ipa-review na product, don't hesitate to comment down below. And pa-follow na rin po sa ating TikTok. Yung TikTok natin is Verily. Type nyo lang po. And also, sa ating Facebook, Verily Tolentino. Ayan. And also, sa ating Instagram naman, Verily0423. Ayan. Siyempre, i-accept ko naman agad kayo. So, have a great day, Beshi! Let's be friends and stay safe. Good vibes lang parati. Bye for now!